Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, no. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi. Sa personal hindi. Oh no, ang ganda mo sa picture. Keep it 100 when I throw these hundreds. I hope that your ass come home with some dudes.